Hi mommies! Welcome to Little Red Corner channel at ngayon ay magdi-DIY tayo ng ating nuts and bolts mini workstation. Napaka-common nitong activity sa OT at meron talaga sila ng mga workbench or parang construction tools, ganyan. At ngayon ay magdi-DIY na lang tayo ng ating mini workstation gamit yung ating mga empty food container like this one. Napakasimple lang. Binutasan ko lang yung ating cover na naka-shape dun sa ating nuts and bolts. Kapag nakagawa na tayo ng ating mini workstation, pwede na nating start yung ating activity. At magbibigay lang tayo ng iba't ibang tools dun sa anak natin. At siya na yung bahalang mag-discover kung paano niya gagamitin yun. For this activity, nagbigay lang ako ng 5. Meron tayong mga wrench. Ito merong adjustable. Tapos meron din tayong plies. At meron din tayong, ito chisel, pero pwede naman siyang gamitin as parang screwdriver natin. At meron, nagbigay na lang din ako ng extra na hammer. And siya na yung mag-e-explore kung paano niya gagamitin. And pwede nating ituro na since ito parang i-screw mo siya, kahit yung word na screw, pwede natin ituro sa kanya during the activity. Pati yung mga plies, screwdriver, ganyan, hammer. Tara, simulan na natin. Plies. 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 Pwede rin, no? Plies. Pwede rin ito. Hawakan ko. Hawakan ni mami. Para matanggal yung plies sa... pwede. Mag-fit yan, no? Screw! Screw. Okay. Screw. Screw, screw, screw. Screw! Pwede, no? Screw. Natatanggal. Ay, pwedeng sabay. Pwedeng sabay, no? Plies na lang. Mas mabilis.